Nakasunod si Jun ha. Laki po ng mga bato ng ano dito sa seaside na ito. Nasa taas ng bar. Ganun parang sa Bournemouth din. Ganun din kalalaki yung mga bato. Pero pag naligo po kayo dito, malamig. Parang yelo ang tubig. At may warning nga kanina nung on the way kami na kasi expected nila yung mga puti talagang susulong talaga sa tubig yan maski ganito kalamig. Basta umaraw na mag-ingat. Ayun yung mga bata doon naliligo oh. Magsa-set up ka muna niyan. At marami ditong tao. Nag-format mo na to?